Lagi isubay bayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan, ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig nang bayan tinig nang bayan dito lamang sa 105.7 Joy FM kasama si Kaloy Rosario tinig nang bayan tinig nang bayan Mayong nga buntag kaninyong tanan mga katinig welcome ning atong programang TINIG nang Bayan adlaw kita karon nga uh, oh, merkules na uh, 5 sa bulan sa Mayo 2021 Kumusta? Ubay-ubay na itong hisgutan Akong partner na si uh, Ka Grace Labagnao Castellano. Mga katinig, uh, pipila lang sa itong mga hisgutan karong adlaw. Kay dagang kayo nag-aatang. No, sabay uh, mahitabo after sa COVID uh, surge sa President uh, Rojas diri sa probinsya sa Cotabato. Kay taas naman yun ang uh, kaso sa COVID-19 kagahapon nag-meeting na ang Cotabato uh, IETF nga gipanguluhan ni uh, Governor Nancy Catamco uban ng mga municipal uh, mayors no sa gilain-lain nga mga lugar ug uh, City Mayor Joseph Evangelista so unsay uh, mga napagkasunduan unsay mga desisyon no uh, kalabotan uh, ni ini ang uh, base sa meeting uh, ka oras ang meeting kagahapon no uh, ang uh, uh, desisyon sa Cotabato ITF hugot gapon nga bantayan ang mga border sa tibuok ka probinsya uh, apan dili susama sa mga ginapatuman sa laing lugar kagaya pariya sa Jensen og ingon sa Davao no ang pinakahugot nga himuon karon ang pagpokusog sa monitoring sa matag barangay kay ang uh, nagakahitabo sa kaso diri karon sa probinsya ang tinakdanay sa virus mga katinig, wala na nag-aagi sa mga borders kundi sa mga matagbalay na, no? Muna ay, uh, so, um, mo nay nakalisod diha. So, unsa himuon? Pakusgon ang uh, monitoring sa mga barangay. Ang problema ni Sulti mga mayor, wa na daw sila'y kwarta. <laughs> ha? Wa na daw kwarta, mutuo mo, wa na'y kwarta, ah, pang batok sa COVID. Ingon po ni Governor Katamko gahapon sa interview kaniya, no, dili na tinuod, napay kwarta. Oo. Oh, na Napay kwarta ang mga LGU nga pwedeng magamit. But anyway, uh, sa gipagawas kagabi, bag bagong uh, datos no, sa Sok Sergeant Uh, DOH Department of uh, Health uh, Soccsargen uh, Region mga katinig uh, pinaagi sa gipagawas nga datos uh, sa Regional COVID-19 uh, Tracker. 11 uh, no ka mga bag uh, nagpositibo sa COVID-19 taga President Rojas niya, nila nilabay nga adlaw 26 ang nigawas pero bago ni ini sigon sa gihimong antigen test ah uh, Sa rapid antigen test sa Municipal Health Office, no, o kining uh, Municipal uh, IATF sa President Rojas, 100, more or less, no, 180 ni ini ang uh, nag-positibo uh, dito sa rapid antigen test. Pero kasi ang uh, confirmatory test, pinagi ka na sa pagkuhag swab, no. Uh, sa pagpailawom sa RT-PCR test ni ang pinakabasihan gyud pero kung imong tanawon base sa history mga katinig ang DOH-12 ginautay-utay ang pagpagawas uh, sa mga sa mga nagpositibo subot-pasabot ni ini mga katinig uh, ginautay-utay nila kay Diliman na uh, madunga naggawas tanan base sa sa gihimong uh, uh, result no, sa pag-test kanila but uh, ang isa sa issue ni ini Uh, adunay diskriminasyon na karon nga nadawat ning ang mga mulupyo diha sa may uh, barangay Indauman no sa may uh, president uh, Rojas kung nga diin didto nahitabo kining outbreak uh, covid uh, surge pero mas maayong atong sayron maka tinig unsa i sitwasyon karon sa naasoy nga uh, barangay kay ang naitabo ni ini adunay duha ka lamay, no duha ka ano so, sa may tawag sa Lamay bisaya? Kini nga, uh, namatay, unya gilamayan no? Ah, uh, Kristo man daw ni. Kristo sa ba? Katong unang namatay. Pero mas maayaw katong sayro, nasa niya sa itong komunikasyon at tumakahinabi makahinabi, mga katinig, si uh, Municipal Health Officer Dr. Dominic Calaus. Mayang buntag, si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM, Kidapawan. Uh, good morning, at, at, at Mayang aga, Doc. Oo. Kumusta ang sitwasyon nato karon na uh, og unsa ni ato ang uh, ginahimo nga pamaagi para makontrol kining uh, pagkuyana pa sa COVID-19 diha sa may uh, uh, barangay uh, Indauman. Um, sa karon ang um, ang alamon na uh, anaw na mo na kontrol um, sa ng virus. Ang ginimu na mo na kasi na-finding kami, motor na ganda kami sa rapid antigen swab test sila nagdamo ta didto na dapitan uh -huh. ng Pacific Geerd oh tinwala sang sintomas so karon na ano naman kung sino to sila ang mga exposed mas naging paspas ang amon pag contact trace tungod sa fast uh, ano naman active case finding naman so karon ang unang lakang ginimo namon sa barangay Idauman in mm -hmm. focus containment naman ang takdo ka dito nga katong mga hotspot din nga puro tapos ang bilog na idauman, uman din balik na sa murag ECQ type na mm -hmm. ano sa ilang lugar so but ang balong sina katong tatlo kapuro, ka puro magpili lang sa, atong focus containment na magpili lang kami sang isa o representative per, per puro mm -hmm. na itagod na mo sa rapid antigen dapat negative sila ang sila ang emerging eh, era, sila ang magbakal sa mga basic necessities sa mga uh, mamululusyo dito sa ilang purok. Ang um, bilog na idauman, uh, ang makagawas karon is essential lang. Mm -hmm. So dapat mag-present din sila sa proof na sinangla nila, uh, sinangla nila magawas tungod na uh, importante din ang nila. So muna amon dina, dina unang din gina una nga lakang gihimo ang mm -hmm. nga lakang namon is uh, in uh, na namon ang alaget, ang uh, ano sa tanan nga barangay ang implementation sa amon nga ordinance nga katong may citation ticket nga kung mag-violate ka sa minimum health protocol mm. may penalty na. So, yung friend and good, kaging balik din amon ang amon nga mga checkpoints sa tanan nga barangay. Uh, Hinahinay ka ron. Uh, ang mga quarantine facility sa barang barangay naman, amon uh, pa repair na naman balik kasi sa kadugay na sa COVID ang hindi pa nagkaraguba na naman. Mm. so, so naging uh, ano na kasi, medyo hindi lang man sa President Rojas, kundi sa tanan ng siguro. ah uh, medyo na nag-relax na ang mga tao. Correct. Kaya na siguro uh, na-withdraw na ang ang hugot nga pagpatuman sa quarantine protocols na So, amo um, na isa, isa ka-factor na nakita namon. Hmm. Uh, masaga lang na, sila kay tungod nagkandak kami sa rapid antigen test. Kaya kung hmm. wala kami na nagkandak rapid antigen test, wala din na muna kita niya damo na galit sila oh <laughs> uh, ah, ang ang uh, ang history si ni doc uh, ginsiling kagahapon ni doktora Rabaya nag-start uh, uh, April ah uh, April 5th, uh, 17 ba to Oh, second, uh, second, uh, second week of April. second week of April, no? Nag-start, no? Katong may araw na patay nga, nga isa ka Kristo sa Sabungan. Apo. Uh, Oo. Oh, oh. Uh, yun yung according sa investigation ng contact tracer namin, mm. -hmm. Uh, dun talaga nakita namin na factor. Kasi sa ibang mga barangay, kung may mga makasunod man na, na from outside the region na monitor, tapos mm -hmm. gina-report man sa, ano, gina-report sa task force, uh, ang ano sinay, kay, uh, siguro, medyo kumpiyan sa medyo din siguro ang tanan. Mm -hmm. uh, amo to nga daw wala nila na no wala nila na report ang ano ang presence ng mga from outside the region mm -hmm. so um, uh, sa mga gikuan niyo sa antigen test mga pila gid oh. ang Dok? Uh, ang nagpositive doc uh, as of the moment sir may uh, may 93 na kami ka uh, ano 82 two pala ito ka positive sa rapid antigen test. Ang na-perform si Mi is uh, six, uh, 70, 73 pa lang ang na-release nga result uh, from uh, DOH. Uh, out of 73, uh, 50 ang confirmed nga positive. So, both silingon sinay, mag-expect kita nga ang ipagawa sa DOH nga datos kay sila man ang ginabasihan naton uh, everyday may may uh, may positive na ipagawas no from president uh, Rojas kay uh, sorry, oh. sorry kasi wala na hu na ubos o process kasi limitado man din ang limitado man din na ang ano uh, pag sa artificial kasi mm. hindi naman kita na hindi uh -oh. so ang machine daw limitado man pud na ang pag process nila so mm. I think by batch na ng processing sina nila. Amo na ang result natin by batch si mm -hmm. Pero kasi nag expect kami karon nga uh, siguro sa maabo ma kay ma ma pang uh, mga sinimana mm -hmm. mag-increase pa ang kaso naton kay tungod na uh, ara pa man pa sa stage sa containment. Pero at least uh, na contain namon uh, uh, nakita na namon ang source gid mga man gid pinaka importante nakita nimo oh. ang source para dito uh, ka magumpisa sang trace para makita tanan, na tanan tananan na exposed sa ila kag ipang quarantine ipang isolate na sila. So, so tanan tananan um uh, uh, mga unsa kadaghan ang uh, ang inyo hangga na trace uh, doc? Kasi uh, ga gawas sorry. ni ini, oo, oh, may mm -hmm. mga nauna pa 'di ba? I after dito so may, so may, uh, Lamay sa may sa may alamat sa Kristo, may isa pa ka kamag-anak nila na patay tapos may empleyado pa sang uh, Rhu or LGU nga nag-attend sa G7, G, 2 meeting? Uh Oo. -oh. Yes. Uh, ang G2 kasi sa program gina siya sa DOH Japan mm -hmm. sa sanitation. So kasi ang President Rojas uh, isa na siya sa may best practices sir, regarding sa sanitation. Uh -oh. Ang g Ang dito kasi uh, ang, ang ano sina uh, dapat ang tanan nga balay ni ara gid nga kasilyas may arat, may, kasilias, may, uh, may tubig sa ila kasi nga ang uh, regular nga banyo para hindi na sila magpamuson sa gwa kung diin mm. so ano uh, amo na siya ang program nga gina gina promote namon para man sa mga tao kan Japan mm. so may activity kasi na may declaration kasi nang dito na nga ginatawag na So during declaration kasi uh, ara na tanan barangay official and then some representative the from the uh, LGU, sa munisipyo sa Arizyo So may ano na sila may program kasi na pero binaklastis kaya po ng social distancing ang minimum health protocol pero hindi gito naiwasan. Hindi manggit siguro 100% na uh, kumbaga may time man gid nga siguro magluslus lang gamay ang mas mo no, accidentally mm -hmm. nagatandog ka sa contaminated na surface kad nakalot nimo imo na wong ako na sa factor nga gita namon nga daw naka pud sa amon staff so, okay. Karoon, uh, so, But because of uh, katong, sa staff namon, dito man nag gid ang tanan nga na na uh, kita namon nga may ara gid na nakasulod na virus. Uh, Pero ang, uh, staff, ang staff ninyo na ano uh, ano na naunang nagpositive, unsa ni na siya naka-attend dito sa social gathering dito sa Lamay? Ah, wala po. Wala po. Sa okay. dito okay. lang po. Uh, ah, sa sa dito, dito lang. Bali, Apo, uh, ang naka-attend siguro sa Lamay, uh, wala lang ko kabalo kung ano ta Uh, official sa sa uh, barangay or, or DHW or basta mga nakasalamuha nila sa dito kasi ang dito sir whole barangay kasi yan sa Ceres eh. mm -hmm. uh, check niyo balay-balay dito may CR wala mm -hmm. so, uh, ano nila, sir? so base dito nga factor nakuha niyan sige nag-check sila sa CR, may maiwasan, init doon na, sir. Mm, -mm. -hmm. <laughs> so, mm base din hapo, siguro, nag ang, mas mask niya, nalos-los, na o nag, ano, siguro lang, nakabalo kung ano ang factor. Mm -hmm. Pero, ang um, factor na sa ano, na ano, gita, na-contaminate siya. So, tanan, tanan mga, mga nakasalamuhan niya, pati mga kauban niya, that time, ng nag-inspeksyon, gikuan niya uh, gi uh -huh. sa antigen test. Yes, opo. Lahat po. Lahat po na pumunta sa Idauman, oh. uh pra, ano, lahat sa LGU employees, sa RHU, diyan di na ng sample De mandatory talaga namin sa lahat ng LGU employees oo so okay. sa kabuuan sa kinatibukan mm -hmm. sang uh, mga nag sina mga pila ang nagpositive uh, sa antigen test sa uh, doc um as of yesterday, third day uh, 9 uh, 82. 82 pa lang uh, 82 Apo. Tapos out of 82 ang na-process mo 70 plus pa lang ang na-process ng DOH for uh -huh. so confirmation uh, na confirm sa PCR pero ang nag-positive is 50. Uh, 50 ang confirmed positive. Uh, -huh. uh -huh. pero sa mga nag-positive okay. Uh -huh. dito doc, doc na mm -hmm. na negative naman sa RT-PCR kung saan natabo mm hmm. sila? Ipagawas na sila sa isolation na facility? Uh -huh. wala pa po sir. Di pa quarantine din sila for 2 weeks. For 14 so days. Oo. Yes, o, oh, kasi ang ang sistema karon sa virus actually dili na siya pareha sa unang uh, 14 days sa ang iyang incubation period. This time napaka paspas -pas kayo no? <laughs> Oo, paspas -pas na siya. Within 2 uh, to 3 days sa magpakita na sa sintomas. Hindi man tanan siya pero ang detection kasi sang ano naton karon, sang test naton karon like ang PCR, is ang pinakamit mo na sa manual ha, sa manual na sang PCR test. Three days ma-detect ang virus sa rapid antigen, oh. uh mag, kapag 5 days, five to seven days, bago niya ma-detect ang virus po. Pero ang difference kasi na nila, sir, oh. uh, ang rapid antigen test na to, ang ginadetect siya na, ang pamilya. So, pamilya sang sang COVID, virus, um, oh. sa COVID. Sa virus, o. coronavirus na ginatawag na mo. Na mm. coronavirus family so ang covid kasi belong na siya sa coronavirus family amo nang gina confirm natin siya sa PCR mm -hmm. kasi ang ang PCR natin specific na siya sa covid 19 sa COVID. na uh, detection so mm -hmm. na siang confirmation ay hindi man tanan nga mag sa rapid antigen test na mm -hmm. covid pero definitely infected siya sa coronavirus family mm -hmm. so ba na common flu, o, coronavirus kasi na sad eh uh -huh. mga, so Af sangka. uh, after sa 14 days sa uh, quarantine nila, Doc, uh, mm -hmm. kuhaan pa ba sila sa uh, swab test liwat o wala na? Ah, wala na. Wala na siya. Uh, okay. tapos, ano lang. Uh, pag tapos makumpit nila, pwede na sila kagwa, balik mm sila sa trabaho. Mm -hmm. Back to uh, normal, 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 life. Uh, uh, siguro mag na sila sa lesson <laughs> na gid Mga na anak, nakatuon man kami sa leksyon pero inahagoy <laughs> uh, oh, uh, okay. lang. Oo, oh, okay. Doc balikan ko lang no sa so, may uh, barangay uh, so, Idauman. Ah uh, sige, mo kagay na tatlo ka bar tatlo ka purok ang gi a uh, uh, focus sa uh, containment. Mga unsan na sila nga mga purok ka uh, doc? Uh, ang nano namon is purok 2, purok 4, and purok 5. Uh -oh. ang lupo Ang pinaka-hotspot kasi naman ang dua kapurok, ang purok 4 and 5. Uh -oh. Pero ang 2, may mga uh, cases kasi nga clustering sa mutong ginapil na lang naman. Ang ibang nga purok sa iba uman, wala man po sila yung mga cases, pero ginakonsider na lang naman na expose sila. Mm -hmm. Kasi uh, wala na lang naman din pala ang rapid antigen test sa ilatanan. Kasi damo naman sila kasi kung talayo talipo na eh. Mm -hmm. So, other korey kasi ang rapid taiyan test kasi namon sir in design lang gid na siya unta for lgu employee mm -hmm. para sa maprotektor ang mga empleyado namon kung uh, safe ba ang amon nga uh, working environment kung safe mm -hmm. so it it uh, happened lang uh, uh, ang ang mi-light namon nag ano siya nagaron og uh, mild symptoms uh, sang flu. Yung marapin ang tayo Tapos, ano na to ang gingamit namon sa katong mga na-expose sa iya. mm -hmm. So, halimbid ko sa iya, yung contact trace namon, and then, nag- uh, randomize kami, itawag siya na, random na rapid antigen test. So, damo naman nag-positive. So, butang na-confirm naman nga ka na nga lugar, mm -hmm. ano naging siya? Uh, contaminated din uh, siya? Contaminated siya. Mm -hmm. So, uh, kumusta ang uh, inyong mga staff karon? Uh, wala ba mo na-underman? kay dagdag-dagdag ra ba? Kaya pa mas. Ah, kaya. Kasi wala may nice ko lang maging ang tao gid atin noon din. Pero at pasalamat ko sa amon nga nga LCE sa Secretary Mayor, the Senate tanan nga official naman kay kung ano amon nga request paspas sila nagahatag kung ano ang request natin ang nanamon mm. uh, amon malang nung sir kasi sa amon kasi wala na sila ginasabay tanan sa uh, in every kin divide kasi na namon ang tao namon so karon uh, kada tao namon may mga tasking na sila mm -hmm. para in case na minutes ang isa hindi tanan mga staff nimo maapektuhan mm -hmm. so may may lahi lahi sa surveillance lahi sa sanitation lahi sa sa quarantine so iba gina sila sir so maging gina strategy namon kay kabalo mo gid kami sooner or later maamo mo gid na tabo Mm. Uh, nga, mga, may mga may takdan ng mm. Pero kung so, nakapagpapin mo mga at least siguro mga one-third lang sa staff mm. and then the rest so pun, uh, ang, ang, ang sa mga sa mga nag-positive Dok, uh, doc uh, kumusta ang uh, ilang status sa uh, may asa na ang, ang mild pila ang mild o pila ang laado na, na ba yung severe? Uh, wala tayong severe sir pero meron tayong dalawang moderate pero uh, na-refer na sila and recovering na sila karon Um, uh, the rest is mild nang sir. Uh, wala ko exact number karong ko pala ang mild kasi kahapon may mga bagong uh, report nag-abort uh, pero uh -huh. wala pa na na ano dito kung pila ang mild, pila ang talaga ang asymptomatic. Pero sir, uh, ang, ang mga ano naman is 80% sina ng mga positive natin asymptomatic so wala din mm -hmm. sila ginabatyag. Hmm. Opo. Okay. So, mga 20% lang ang may symptoms. Hmm. Ah, dog isa kabutang na lang no kay kagahapon sa meeting sa IETF, pa uh, dili kayo higpit uh, sa uh, mga border compare sa Davao and uh, uh, tawag sina sa Jansan. no kay grabe gid kahigpit ka didto. Ah, okay. uh, but uh, ang uh, napagdesisyonan sa bawat barangay maghigpit pero kumusta ang border dira sa inyo ha sa President Rojas? Okay lang ba sa mga may mag-agage sa President Rojas o may magsunod? Sa main artery namin sir sa mga highway. Hmm. Excuse me. Sa mga highway namin. Uh, okay lang, wala yung problema. Pero sa pasulod sa barangay sir medyo higpit na ginamon ng balik na ng checkpoint. Kasi ang hindi natin pwedeng i-delay ang mga essential goods sir, sa mga trucks, mga ano, mga Uh, apor -agil lang sa aton. Mm -hmm. So dapat uh, free-flowing ang highway natin. And besides, kung, kung ako ang pangutan nun, sir, ang, ang virus, hara naman din sa sulod. Oh. So, nakapakita nga local transmission niya. So, ay, ano lang, i -hug hugtan lang din natin ang pag-implement sa barangay Isang basic lang din, minimum health protocol. Kasi ang pinaka-importante din, sir, is ang bakuna. Mm -hmm. Kasi hindi niyo matapos kung hindi din mapabakuna ang halos tanan. Mm -hmm. Eh, magbalik-balik lang pa sa containment kasi or lockdown. Is ano, ta kasarado sa border ta. Kung hindi ka kompleto sa bakuna, magsunod niya magsunod din na siya ang virus aton Kaya magbalik-balik lang din pa sa atin ginahimo before mag-start sa virus So hmm. dapat i natin ang bakuna kag um, dapat kami magcooperate din ah, so, ang ang, na ang problema mm -hmm. ang problema natin sa bakuna mm -hmm. doc ang uh, kulang sa mm -hmm. supply then kung may ara man may mga nagtanggi pa mm -hmm. sa report kag gapon, mm -hmm. more than 1000 mm -hmm. yata ang nagtanggi na magpabakuna ng mga senior mm -hmm. citizen mm -hmm. Opo pero, pero tira, uh -huh. kasi may mga ano din kasi eh, may mga anti-vaccine din kasi na kumbaga ibalo di ata kasama mga bukid ng gisa uh -huh. mas matuutan sila sa mananambal kaysa sa tinuot ng gas. Oh, oh. din kasi. Pero amo nang nagas kami bulid kasi sa inyo sa media na tabangan na tinutukoy sa promote sa bakuna kay mm -hmm. para man sa kamayuhan sang tanan. Kay nakita man natin sa Israel ah uh, Karon nag-a-sama na ang city, nag-abri mm. na Vietnam. Kung kay tanan sa bakuna, abri na ilang ano, wala na gamas, wala na wala na tanan. Back to normal so, life na. na, na yes, yeah, opo. Amo, na siya, amo na sila promote karon. Na magbakuna ta kasi ara nang na new variant. Pasalamat ta pa kay ang bakuna naton. Makuha pa niya ang new variant sa karon. Mm -hmm. Pero kung basic lang na mag-mutate gid ang aton virus nga hindi na makuha sa bakuna, amo nang hadlok. So amo lang dapat paspas gid -pas ang aton nga pagdawat ng bakuna. Hmm. So, Pero so far, kumusta ang vaccination dira sa inyo? Uh, so far, sir, okay. Uh, medyo mababa yun ang amon nga napakunahan, lalo mm. na itong idauman. Sa idauman natin, daw upila lang ito ka-person. So, mm -hmm. 0 na nakita na kung kahapon. dito na nakita nga daw may higayo ang napakuna. Pero ang best thing nga na na-happen, sir, at least naging uh, lesson niya siya, mm naging lesson niya siya sa kanya tao, Gis, ang mga senior citizen na nabakunahan, na nagpasitid sa COVID, karon wala sila yung binabati. Tapos ang iban, kung may very mild lang. Pero itong duwa kasi yung citizen na nga wala na bakunahan, na na-infect sa COVID, na matay din sila. So at least, makita din mo kung anong effects. Kasi siya nga bakuna sa first dose pa to, sir. Ang first dose kasi may partial na na siya nga antibody na makatabang sa imo. So nakita din naman ang effect karon sang bakuna. Very good din. Wala din siya sa ano wala din siya uh, lain na epekto. Mm -hmm. Opo. Ka sa lang ning, uh, ni namatay ni uh, gamen sa ni mo doc? Nga wala na ba uh, wala na ba kunahan? Uh, ang isa last, uh, last week, ang isa last last week. Uh, ano na ko sa date o oh, di kasi na ko manong. Mm. Ma mo ni tong uh, tong kuan gi lamayan dili lain po ni siya. Ah, hindi po. Hindi po. Kasi ang mga positive sa COVID na confirm, hmm. uh, naman ginagayo na mo or pre na siya. Oh. But, but balikan uh -huh. lang na ako, Dok, ang palisiya karon no? Kay katong unang namatay, nga Kristo sa sabungan, niabot o 10 days, no? Uh, this time, kung nga may mamatay nga negative sa COVID, pila lang dapat kaadlaw ang tugutan na sa sa RHU nga lamayan sa mga tangtungod? Uh, actually sir, ang amon um, gina sir since pag-start with COVID, uh, ah. uh, days na uh, ATF natin is 5 days lang dapat. Oo. -oh. 5 oh. so, days lang din dapat. So, dapat lang din na uh, na sila na kuwaon na uh, permit o um, MOU ba sa ano, uh, tawagan na, MOU ba sa uh, barangay para at least um, uh, mag, magano sila sang five days give dapat oo so amo lang siya amon nga hangyo sa sa tanan nga barangay nga. Mm. Uh, kung ba, uh, maging vigilant di tayo dito di ako magkumpiyansa kung may nga ay eh, five days lang kag ang magsulod dapat Kaya ng mga immediate family lang, dira lang. Kaya good life na magpasulog ka. Karoon, karoon na pinakadelikado, yung MMA variant na. Oo uh Oo. -oh. Uh, <laughs> uh, uh, ga gawas ni, ni ang problema kasi dira, ah uh, Dok, ang nagapadagan sa mga tao kanang sugal. Uh, actually, bawal na sugal eh. eh pero daggang gaya po nagapasugal kay para na daw tong uh, pangdugang gasto sa pamilya. Hmm, ako hindi mo kung kapatis ang tong. actually, gamay lang mo ng tong, no? Uh, gusto mo nila magsugal. Oo, pero kung ako kasi kung tong lang <laughs> ang basihan nga mag, makatabang sa pamilya, mm ano yun ang makuha mo sa tong kilaman lang na abuloy di ay hindi mo abuloy lang hindi mo pasugal kung gusto mo mm. -hmm. magbuloy sa pamilya pero wala ka may mo siguro mo na ilahang ang nakasanayan tradisyon na nila so, mo, uh, o so, uh, gina-inform ko lang ang barangay mm -hmm. na dapat maging vigilant lang sila ng mga sugal bawalan ng anay nila uh, o ako ako hindi magkukusugar hindi na ko na da promote kina discourage kina correct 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 kayang kaya ang, uh, ang problema dira pag may mga pasugalan damo magdayo no nga taga ibang nga lugar opo Oo. opo sa salamat Doc sa panahon nga gihatag nimo sa atong programa basi may mga dagdag pa nga impormasyon para sa to ang mga residente uh, sa para Rojas ako. Uh, ang ako niya advice lang dito sa kanan is uh, dapat uh, itumanan lang din natin itong uh, minimum health protocol permit uh, permita magsukstok sa mask mm -hmm. uh, uh, kahit uh, with patients. Uh, At i-practice din natin ang social distancing. Iwasan natin ka ng mga patok-patok o ka na mga gatherings. And then magdala ka sang sanitizer o alcohol para every now and then mag-sanitize ka. Mm -hmm ang pinakaimportante, importante yung ginakon nga reminder, hindi ka maghadlok sa bakuna sa COVID. Mas mahadlok ka sa COVID mismo. So ang bakuna sa COVID, ako kaayo nga bulig sa ato. So gina-encourage ginakon ang tanan kung mag aton ato ng supply sa bakuna, hindi ka magbalibad. Magpabakuna, gip kita. Kaya inilan siya ang ato nga pag-asam para matapos ng COVID sa ato nga lugar. So amo lang yan. Salamat uh, yun kay Doc sa time uh, kag uh, may good morning. Okay, okay, pati kesa. Aha. Magkatinig inyong uh, nabati si uh, President Rojas, Municipal Health Officer Dr. Dominic uh, Laos no kalabot uh, sa naitabong uh, COVID uh, surge sa tatlo ka purok no sa barangay uh, Indauman o Idauman no sa may uh, President uh, Rojas so at least paspas -pas ang ilahang pag contact trace so na contain na nila ang uh, virus pero di dapat magkumpiyansa no kay basin Dunay ay nakalusot tinig ng bayan tinig ng bayan mo na karon ng uh, pagpatuman uh, sa hugot ng pagbantay sa matag barangay na dire sa tibok probinsya Alas 6.32 ang atong oras. Dako ang natabang sa pagtumar sa yaki herbal capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. So, na ako sulit mas. Yun ang doktor magpabiopsy ko. Ang first gawa sa resulta sa biopsy na papilyari karsinoma. Wala ko lang yung na. Ah, kung gitry ng inyong produkto, ang yaki capsule, i split na ko ng 3 times a day, sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko ang biopsy. Pag gawa sa resulta, natingala ang doktor nga no daw nga. Iniigat din po ang resulta sa Bayok. Nawala na siya. Iyan ang yak herbal capsule, mas epektibo dapat subukan nyo Mapalit sa mga butika. SSS pensioner ka ba? Mayong balita. Ang Davao A Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest. One day release og mukita kapag 500 pesos na komisyon sa matag aprubahan nga loan referral. Ang Davao A Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitan kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City og matawagan sa 064 577 3415 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila lunas hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Asa ka ba sa nakabenepisyo na sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya, mga pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini, matabangan ka aron nga mukita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop Aniya ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3 enzymes, electrolytes, omega-3 ug probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas Ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Sa usa ka galong na tubig o usa nganto sa duha ka kutsara sa tulog ka kilo ng feeds, ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, musa pa inyong gihulat. Gamit na o King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agribet stores sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients. Walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi. Siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipailan-ilan. Garlic Plus! Ga garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate. Kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. Of of vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic, garlic Plus with, with Sanjo Mascorbe. Natural o mas epektibo. epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. <mulit> mga kayo panas ganado sa produktong sigurado. MMV Spring New. Mua pagstag asenso. Ang inyong mga baboy manu o bibe. Baka o kapag kayo kanunay pakan a o m m Arong paspas ang pagdako maayong resulta MM m, m. maayong magpatubo Kaibigan, Mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis, at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na, environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. ...siguradong dami-ani. Mabibili sa inyong suking agricultural supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text e 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Alas ay sa 37 uh, na mga ang atong oras. pag kita sa itong programang uh, Tinig ng Bayan... Samtang nga sa pika sa bahay na itong uh, hisgutanan, importante usab uh, kini, no? Especially sa itong mga kaigsunan nga uh, mga mag-uuma. Oy, may buntag sa itong uh, mga taga-tripi. Uh, buntag pa kayo sa kay na ni kay Sikay. Uh, sa mga uh, naisgutan kagahapon sa gipahigayon nga uh, IETF uh, meeting, dili lang uh, kini uh, kalabot sa COVID-19, pati ka itong uh, Uh, ESF no kay ana na pagyapuntay uh, threat ni ini o gagawas ni ini ang isa sa mga dili maayo sa mga naggatanom og saging pastila ning taon kay nakaabot na diri sa probinsya mga katinig kining uh, virus pod sa tuang uh, mga pananom uh, unsa ba kini katong ginatawag nila uh, Panama oo uh, nga kung uh, diin uh, gikan kini sa uh, Davao area no Uh, naasoy nga mga sakit uh, sa saging matingala ka ang imong saging nindot kayog hitsura Oo ah uh, palug ko Ma'am Grace iduol e, gamay ka to kay e, mo na nakuha Oo ah uh... ah okay morning ka ganina Wait kay ka ganina eh palug ko kuandog ga, gamay Oo ah uh, uh, ang uh, nindot kay hitsura sa imong saging pero ang unod ni ini ah uh... Uh, Adunay mga itum itom uh, doc no. Ang uh, pa yung nga uh, hisgutan kini no kung uh, unsay pwedeng mahimong lakang nato ni ni. Eh. Uh, atong uh, kauban karon Nabisita uh, nato sa atong sibihanan si uh, board uh, member Krista Pinyol Solis atong uh, hisgutan kini. Uh, good morning nga uh, board si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Welcome sa station. Good morning Sir Loy no. As uh, maraming salamat po sa pag-invite sa ah. uh -huh. uh, At maayong buntag po sa tanan na nagapaminaw diri sa Joy FM. Uh, una uh, board uh, sa kaso sa bagong kining uh, kining kinin sakit nga nakasulod na diri sa tuwa sa mga pananom nato mga saging kay balo kita nga daghan mga kaigsuonan nga nagatlanom na og uh, saging diri sa probinsya. Paunsa ninyo na monitor ang naasoy nga panama nga sakit sa saging og unsa ang epekto niini sa atong mga mag-uuma? Uh, actually sir ang Fusarium wilt Ah uh, ang nag-cause ana is fungus. Oo. Oh. It's called Fusarium oxysporum no. Ah uh, nagsugod ni sa Balidaghana ni siya sa Davao region. Mm -hmm. So karon mao na mao na, pansinin niyo sa Davao del Norte affected kayo ilahang saging kay wala pa manggoy treatment ani. Mhm. Mm mo uh, kusog dali ni siya mo especially sa soil o sa banana rocks, o sa mga leaves, no? So, um, dira sa tua sa North Cotabato, unfortunately, naanata dira sa may Arakan area, magpet, antipas, o nya, uh, na po reported dira sa tulunan, o lang, no, ah, uh, kaya gani, napansin ninyo, ah, uh, gina, tutukan nato kay, ah, uh, ang mga banana buyers, banana growers, daghan po diri sa atua sa North Cotabato, because mm -hmm. nga, no, nahinay na siya nawala sa Davao region, So, diri sa tulunan, mao ganing booming, no? Um, mao gani gahapon na isigutan, mao na, na, naapod na mi dito sa provincial IATF meeting. Oo. Kaya nga to ang borders, gusto nato ma makontrol dili lang tong atong ASF quarantine na checkpoint apil apilo na pod nato ang mga sakit sa mga pananom gaya ng Fusarium or Panama disease mm -hmm. so ang atong uh, Ah uh, katong nag na, na may veterinary quarantine na uh, services coordinating council meeting last April 14 mm -hmm. na isgutan na mag footbath, mag tire bath, unya mas stricter po ang ato ang border control dili lang sa covid kundi para sa ato ang agricultural and veterinary quarantine. Mm -hmm. Um so uh, aside don sa footbath um, as sa tire bath na na approve ni gov kahapon ato mga sakyan malikayan manggod mag magdala tag mga soil sa ang fungus o mga virus o bacteria o pa ba pabadira sa ato ang mga tire. Mm -hmm. At the same time, um, katong naiskutan po naman with Dr. Bong Balanag sa OPAG and Dr. Rufino Surupia sa OPVET, na ma sprayan na ang mga katong mga banana-carrying na mga trucks. Mm -hmm. uh, for Kasi nung nag-meeting like, po mi sa BPI or Bureau of Plant Industry with Sir Ciprian Magaway lately, Uh, ang ginatanaw karon sa Department of Agriculture kanang Tricoderma ah uh, mura organic, uh, parang dili ko kayo ko sabot ha, pero mura mm -hmm. organic na good uh, bacteria or good fungus na makontra sa ano. So, temporary, temporary likana pa ang ilahang ginastudyohan kaya wala pa may uh, uh, concrete na findings unsa bagyo ang treatment para sa pusari. Maugani for now, mm -hmm. uh, ang to ang priority is prevention o control sa spread. 1950s pa din ito, 1960s yes, no, na-discover mm -hmm. ang uh, Panama, ang uh, naasing uh, uh, banana wealth Uh -oh. uh -oh. so ang ang uh, ang uh, mahitabo ni ni uh, board sa tanang mga uh, dili lang sa saging pati tong uh, sa to katong mga dalo kasi ang uban uh, dagang kayta mga plantito plantita oh, no nagapalit og mga sa uh, yuta sa laing lugar uh -uh. Uh, so ponsa ni siya bawalan na to sila magdala uh, yuta mga meron magagi? naman po na mandate si DA si uh -oh. DABPI na ang mga plantito plantita Ah uh, ang gamito nila for the soil is the coconut husk uh, other okay. than ano kasi syempre kung naatay fosarium dire madala uh. nila sa ilang ibang lugar mm -hmm. ang mga gikan po sa outside madala pod nila so the soil exchange exchange ng soil ang ginalikayan nato kay mm -hmm. pwede pod mag harbor og fosarium nga fungus and at the same time katong uh, tire bath nato katong hinung nato na tire bath pero katong mga banana bracts or katong ginahimo nilang lining sa ano mm -hmm. actually um uh, na ay uh, man mandate si DA na dili mo gamit og banana bracts para lining sa ilahang bukag sa mm -hmm. mates, no pero naapoy research ang US I mean University of Southern Mindanao no si Dr. Tammy Solpot nakipagmeeting pud mi sa ilaha na adaw uh, findings or no evidence na nakita na na fusarium sa mga pananom sa kardaba. Uh -huh. Uh -huh. So sa Lakatan na uh, Sa Cavendish na uh, Sa Sabana uh, Sa Sacardava Wala Morag Resistant pa siya As of now Sa mm -hmm. Fusarium So they're still Continuing their study And hopefully Kung uh, makahimo sila Ka ng Ginastudyahan uh, ka ng uh, Tissue culture mm -hmm. Na resistant Kumaga Baby pa lang Yung banana na Tissue culture Resistant uh -huh. na siya Ang problema kasi daw kunyari nagakita nagapalit ang tissue culture sa Davao region uh -huh. dili man mo nimo makitan nga na fosarium at that young age so makita na nimo na dako na mau ganing gusto po nato na makapag kung pwede lang diri sa province or sa uh, sa tulong ng USM sa sa DA makabotang ta diri ato ang tissue culture mm. para malikayan pod katong uh, transfer of mga tissue culture na naa diay at least uh, makatabang pod sa yes. to ang mga negosyante no nga diri sa probinsya uh, sarili na to produkto ang ato ang itanom yes, ibaligya pod no og ma-ensure nato na walay uh, sakit or no, mm -hmm. Ah, ni mga pictures no ang tura sa mga naego sa naasoy nga uh, kining posaryum, mga laya ang dahon yes, sa punuan tapos sa mm -hmm. uh, niwang mm -hmm. niwang ang uh, punuan sa saging nga mm -hmm. dapat uh, depende man sa variety sa saging no oh uh, so, so hindi, ko, Anna, <laughs> o, mo ay number 1 ko hud ana sir pamutong ginaingon nila na <laughs> uh -oh. atong dahon lagi na magano mag yellow yellow on sa kulay dela oh dira, So kato um I leave it to the expert og sa mga expert farmer growers no pero at at least na akay picture dira. Oo, gilatanaw na ako dere sa Google. Oo. Oh, mga itsura niya. Pero pag nga ni unsay gina-advise nato kay nakasulod naman ni para dili pa mapakalat na no sa laing mga lugar. Oo. Uh, unsay unsay advice nato sa mga farmer. Pag naka-experience sila, makita nila kini nga mga palatandaan sa ilang mm. tanom nga mga saging. Mm. Sa nahibawaan na ako sir sa among mga meetings. No, to prevent it, syempre yung ginatawag nato. Even dun sa ating borders, meron tayong tire bath or foot bath. Oo. Dun sa ilang compound ng kanilang farm Oo. sa kayutaan nila sa hektarya nila. dapat meron silang um, uh tire bath foot bath uh, so uh, strict biosecurity din. ang magsimulan niya magsimulan niyan yung farmer din, saka mm -hmm. yung may-ari nung nung plantasyon mm -hmm. and at the same time ang pagka pagkaintindi ko po no pag may findings ng fusarium syempre magpa uh, verify tayo sa ating mga mao, municipal or city agriculturists or pwede rin sa amin sa probinsya pag na-confirm po uh, gina kinakat na yon then ginasunog and then ginakordon nila yung area, area. po mm -hmm. so diba po um merong actually meron na tayong nakadalawa na po tayo ng Banana Farmers Forum no kasi hmm. gusto nga natin ma-educate yung ating farmers. Marami po tayo actually yung baguhan baguhan na farmers no oh. nag-convert from uh, from rice nag-convert to banana o kaya mm. yung Especially mga, sa tulunan yes di ba po, o kaya yung mga galing sa city na nagpunta na sa mga probinsya mm -hmm. so gusto namin educate din sila how to prevent actually nag-request nga tayo sa DA na mm -hmm. si Secretary William Dar na hingi din ng copy ng ating ASF ordinance no uh, nag nagrequest request din ako sa kanya meron dapat silang banana farmers forum last year kaya lang mm hindi -hmm. natuloy because of the covid no so nag-ask tayo ng tulong baka pwede silang magpagsagawa ng kanilang banana farmers forum tapos mas maraming makano makaalam at ma-educate ma-update no para matut matutunan paano maprevent at saka anong gagawin pag may findings and how to identify so, so far sa tibook uh, sa buong probinsya board batay sa mga information na nakuha ninyo, alarming alarming na ba ang kasong ito? Uh, manageable pa? Uh, sa ngayon, uh, na-contain pa man siya. Nung, okay. Kasi aware yung ating mga municipal agriculture. Pero sa ground level, gusto natin inform din sila. Uh -huh. o, kasi uh, anihin man natin yan kung hindi din sila susunod. Sa ngayon, contain. What mm -hmm. about tomorrow? Correct, kung hindi, correct, natin, correct. hindi natin sila may inform. Information mm -hmm. dissemination. No? Mm -hmm. And syempre, intindihin natin yung ating uh, mga ibang... Uh, farmers sa, sa probinsya, wala silang reach sa radio. Mm -hmm. Wala silang masyadong Facebook or mm -hmm. Google. So we have to go to them and ipa-explain ito ang ato ang dahon pag ganitong kulay. Kumbaga layman's pinaka layman's term mm -hmm. na pwede nating ma-explain. Kasi uh, kung tutuusin ang uh, ang problema kasi rito, ang uh, life lifespan ng isang saging bago mm -hmm. mangunga, abot mamunga aabot ng mga 9 months yata, 8 to 9 months mm -hmm. no, magha-harvest sila. Then Uh, nasa kalagitnaan ng lubabas yung uh, simptomas ng uh, virus na ito, malaking kalugihan mm -mm. para sa ating mga magsasaka ng saging. Uh, Posible maka din ba ito sa mga nagbabalak na negosyante na maglagak uh, ng puhunan? Kasi maalala ko may nakipag-meeting kay Gob na mga malalaking company mm -mm. Uh, na magtatanim ng saging dito sa probinsya. Mm -mm. Uh, actually po, yun sana yun yung reason bakit din sila pumupunta rito. Malamay may malang malalaking kompanya na gusto nang mag-invest dito Sam lang, uh, sa Malang sa North Cotabato no. Um, uh, ang request po nila is aerial spraying. Uh, unfortunately, we uh, we have an existing environment code of the Province of Cotabato mm -hmm. which bans aerial spraying no. So Correcto actually ginawa na po namin sa sanggunian panlalawigan no. Uh, nag uh, committee of the whole na po. So nandoon si BPI, si DA, si DENR and yung company, no? Mm -hmm. And uh, parang... But even si Makilala, kasi sa Makilala, and lang po yung... Target uh, nila. O, target nila. Mm -hmm. And then they're explaining na, yun nga, uh, limited yung... I mean, kumbaga, hindi mapupunta sa ibang lugar yung ano yung kanilang air spraying pero even pala da uh, doon sa report na yun even pala da boom spraying yung parang truck lang na dadaan mm -mm. sa gilid Apo. um minsan nakakaabot din doon sa mga neighboring uh, residential areas yas, as as claimed ng mga nakatira doon so eh alam naman po natin na merong mga mga sa effect health mm -mm. effects din sa, mm -mm. sa tao no asyempre as, as, as a medical doctor and as sa ng panlalawigan ay mm -mm. support po na the environment code of the Correct. province. Correct. Protektahan yung ating uh, kalikasan. Mm -hmm. Kasi at saka, uh, nakita na natin sa ibang lugar, sa Davao area, uh, Davao Occidental, mm -hmm. uh, Davao del Norte, na, na, na nagsasagawa sila ng aerial spraying. Mm -hmm. Ang kawawa dito, yung kanilang mga localities, yung mga residente doon, yes. nagkakaroon ng skin diseases, mm -hmm. mga cancer, at iba-iba pa, pa, no? Na mga mm -hmm. sakit. Marami ng proven na research mm -hmm. din sa amin sa medical. So, mm -hmm. hindi na namin ma-refute yun na meron talagang health effect, no? Oh. Uh, so big no no talaga dito sa atin yung uh, balak nila na gano'n. <laughs> Kaysa naman, isakripisyo, is okay, may uh, income nga tayong papasok, masakripisyo naman ng buhay at kalusugan uh, ng maraming. We just need to balance din naman yung income, mm -hmm. income nung uh, uh, big companies, mm -hmm. uh, big negosyante, and then yung restarting the economy or tulong dito sa atin ng mga manggagawa. At malaking tulong din sana yun. Maraming mm -hmm. tayong helpers. Pero, at the same time, yung health and safety ng mga tao na nasa paligid at saka yung mga workers, sana ma matuto din tayo from this covid pandemic no. Correct, Huwag na nating dagdagan yung mga sakit at we should start living healthy mm -mm. yung ating uh, mga lifestyle. So ano ang advice ninyo ngayon sa mga nagtatanim ng na mga saging o mga nagsasaging ano? Mm -mm. Uh, kung uh, naka-experience sila ng uh, mga binabanggit natin kanina ng mga simptomas ng kanilang pananim, Anong dapat nilang gawin? Mm -mm. Sinong pwedeng lapitan nila? Mm -mm. So para po sa ating mga banana farmers, banana growers yung nagsisimula or matagal na. Mm -mm. So uh, marami pong willing tumulong sa inyo lalo na kung gusto nyong ma-identify or ma-control or ma-prevent yung Panama disease. Actually yung mga buyers lang nila. Mga buyers or yung mga dicers or kung sino pa, buja, exporters. Willing naman yan silang tumulong kasi mm -mm. they're also helping the farmers Correct. para para hindi po mapurdido -ma yung trans-export din nila. no so lapit kay sa kanila paano tayo mag mag-identify ng fusarium and of course our municipal and provincial and city agricultural offices no um meron sila minsan mga leaflets kung talagang gusto niyo maintindihan pwede kayo magpasama sa field mm. paano po ba ma-identify sandito yung signs and symptoms na may fusarium mm. and pinaka-important po how to prevent it the biosecurity yung sabi kong foot bath at uh, bath tire bath mm. minsan po may spray din sila sa mga parang PPE ng mga workers nila. Eh, no? So, I think very important po, education. At saka, minsan sa mga older natin na banana growers, mm -hmm. minsan na makinig din po siguro tayo kasi may mga bagong findings na akala nila hindi sila madudot lang ng sakit. Mm -hmm. May iba na, ay hindi yan, okay pa yan, ganyan. Pero baka po talagang kailangan na tanggapin na lang natin at <laughs> makinig tayo at isunugin, uh, ay, putulin, isunugin, uh, at i na yung air para hindi na kumalat. Correct, correct. Mas mabawasan yung losses po. Oo, oh, totoo po yan, ano? Ah, uh, doon sa lupa na merong ganito, ano posibleng mangyari, Dok? Ah, uh, pwedeng uh, pagtamna ng iba. O ibang-ibang mm -hmm. ibang ano, ibang klasing tanimang itanim. Opo. Yun yung naaalala -na ko sa sinabi ni Dr. Tami Solpot yung plant pathology sa USM no. Ah, mm -hmm. uh, ten parang kunyari ngayon may may panama kung hindi natin makontrol mga 10 years lang ang lifespan ng itong ating soil na to pag hindi natin to na control magamaga mawawala na daw yung ating banana kaya ngayon yung ayaw natin mangyari Correcto. like Davao del Norte or Davao region no? mm -hmm. so kapag ko po nasunog na 'yan may parang may recovery period na ilang months or years pero hindi muna siya viable for banana mm. so i think you have to convert to another ano po uh, so pwede yun talaga control talaga natin yung balik spray. kayo sa ano sa rubber, <laughs> rubber. <laughs> kasi uh, yan ang nawala sa atin actually sa mga matataas na lugar ng uh, Kidapawan mm -hmm. nag-convert sila from rubber to banana mm -hmm. kaya uh, kagaya sa sa President Rojas, mm -hmm. uh, no Antipas, mm -hmm. ganun ang nangyari kaya pag uh, kunting ulan baha. Mm, mm Kasi syempre ang medyo mga bayong ng yung tubig. rubber. O, oh, ang oh. banana po ngayon, ang alam ko sa Cardava, Lakatan, yung papuntang Luzon, Visayas, mga mm. 90 to 150, 200 po yata. Eh yung Cavendish mo is 300 to 500 per per ano ba yun, per bag ba hindi ko masyado kabisado. Ang bilihan nila oo. Oh. So malaki talaga ang income. Mm. So, although sa rubber tumaas naman na po ngayon ng kaplam natin per ang 35 na po yata. Per pa. kilo? Oo. Taas-taas naman siya. And then may mga, madami na rin pong programs sa DA, at saka sa Minda, mm -hmm. no na, na mag-value adding tayo sa rubber. No? Mm -hmm. uh, sa kabilang banda, do kahapon, natalakay din yung sa ESF. Do ESF free na tayo since uh, December, uh, up to this time. Pero anong sitwasyon ngayon? Pwede na bang mag-alaga ng baboy ulit? Yung mga tinamaan dati na mga lugar ng uh, nasabing virus? Mm -hmm. Bale yung ano sir, yung repopulation, yun na po yung tinatrabaho ngayon ng City Vet, saka Municipal Agriculture, at sa ng OP Vet. Mm -hmm. Kasi po merong proseso na biniginawa si DA, hindi tayo basta-basta. Kumbaga parang sa tao pa, na ito uh, quarantine area, ito may sakit ito. Mm -hmm. Maglalagay muna tayo ng sample ng mga baboy if maging healthy sila. Uh, unang una syempre, i-disinfect muna yung buong panitito. Uh -huh. Tapos magsa-test doon sa area kung negative na ba. Tapos ilalagay si, si ba sample na baboy kung mapubuhay ba siya na ilang months yung sentineling and parang sampling natin. Mm. testing or uh, testing the Pag-aaralan hypothesis. muli. O, so, oh, conclusion. Mm. So, kaya nga po, um, yun yung sinisecure natin na hindi na muna mapasukan ng mga uh, kontrabando na karne or mga uh, possible uh, baboy na may dalang ASF na walang certificate. Kasi, kumbaga, we are securing the area. Gusto na natin po masimulan na makarepopulate tayo. Mm -hmm. o, sa ngayon po, actually may mga reports na may nagre-repopulate na. No, uh, for your information po, hanggang wala pa pong clearance ng ating city vet or municipal vet or uh, province vet, Ah, uh, po kayo. Huwag po muna tayong magrepopulate. Hindi naman po dahil sa protocol lang ang sinusunod natin at ang ordinance. Mm -hmm. Ang problema po kasi kung hindi po nasunod yung mag-disinfect, mag-testing, yung proseso. Pag nagbuhay po kayo ulit diyan at mm -hmm. namatay po. Uh, baka na hindi naman na po lahat. kayo makakuha ng indemnification fund mm -hmm. kasi po hindi po kayo nakasunod sa protocol sa DA okay. so yun po ang sa, sa mamamatay po ulit yung baboy ninyo mm -hmm. kasi hindi po kayo mababayaran yun po yung pinanginayangan namin mm -hmm. so, sayang naman magbubuhi kayo ng, ng wala pang uh, approval sa VET tapos mamatay dahil may virus pa pala, mm -hmm. hindi na po kayo, baka hindi na kayo mabayaran dahil hindi kayo sumunod sa protocol po. Uh, so dapat sundin natin yung uh, ipinatutupad Opo. na proseso. At your own risk po yun. Uh, pag uh, Kaya uh. nga po minamadali din namin yung pag-republication mm -hmm. ang Ang hinihingi lang po namin sa taong bayan na secure po natin yung ating borders. As of now, ang ating pong last na case, reported case, is December 3 dito sa Paco. Actually si Paco, kidapawan, hindi pa nakatanggap ng indemnification. Mm -hmm. Na all na late po. Pero coming, coming na yung kanila. And um uh, wag po tayong magdadala. Meron po kasing nagre-reports na may mga chorizo, ay may mga nagpapasok ng na mga chorizo oh, de Cebu, oh. de Cebu oh. o kung ano na pang meats. No, uh, reminder lang po, bawal po 'yan kung wala po tayong meat inspection certificate. For your information po, ang ASF pwedeng mabuhay sa meat kahit mm. na naka-frozen pa 'yan mm. or naka eh, goods. Yes po. Packed goods na ang chicharon ng carrier pa rin po. Kaya mm. 'yung ating nine na borders po Um, stricto po sila tapos nagagalit pa yung taong bayan pero meron po kasi tayong ordinance talaga uh -huh. o oh, uh, ang goal po natin dito is maging ASF free province tayo at maka from red maging pink zone from pink zone maging green zone green zone meaning pwede na tayong wala na tayong ASF mm. pwede na tayong makarepopulate bababa na rin po ang presyo ng ating mga karne baboy, baboy at saka uh -huh. yung mga lechon lechon yung hindi na po yan mababawalan so para <laughs> naman po sa ating lahat uh -huh. itong ginagawa na so papaano ano Gawin. ang gawin? ng isang uh, gusto nang mag ng baboy, ano proseso na kanyang gagawin? Uh, actually po, yung may mga ASF dati na, ah, na red zone, uh, coordinated yan sila with the vet offices. no So, balik lang po kayo dun sa vet offices. Uh, Mag-express po kayo na gusto niya na kung pwede ba kayong ma-sentinelling or ma-samplan para mm -hmm. ma matest po yung area ninyo. And then, uh, meron pong series of meetings, ini -inform. Actually, ang city, Kidapawan City, headed by Dr. Eugene Gornes, no? magsimula mm -hmm. na rin po sila with the help of the Province with Dr. Pino Surupia. Nagsimula na po sila ng kanilang mga repopulation pero dapat information pa, pa rin po talaga para maintindihan kasi the last time na nagdepopulate sila hindi naintindihan ng mga ibang taong bayan na may mga nagalit, may mga mm -hmm. may mga naghabol ng sundang. Opo, oh <laughs> uh, very risky din po yung ginagawa ah -huh. ng ating mga veterinary staff. defame pa sila sa Facebook. May mga mm -hmm. nagpost na anti-poor kayo or kawawa naman, di kayo considerate. Pero they're just following po. their our mm -hmm. ordinance. Correct, na. correct. <laughs> at saka ito'y uh, ginagawa para mapangalagaan ang nakakarami. Oh, hindi, hindi man po. Mabuti na lang po at walang health bad health effects itong ASF pag kinain natin yung kaming baboy. Pasalamat na lang tayo at walang ano. Pero as kahit na po, itulungan pa rin natin yung ating hog farmers, hog raisers, pati mm. yung corn farmers affected at ma-restart yung ating hog uh, economy. Aha. Doc, maraming salamat thank po you, sa sir, panahon no, na binigay ho ninyo sa ating programa. Mm -hmm. Thank you, thank you so much maraming po. Maraming salamat Oo. po. Mga katinigin nyo nga nabati si uh, Board Member uh, Krista Uh, Solis uh, ah, uh, Krista Pinyol Solis no. O oh, baliktad baliktad pero balik. hindi <laughs> mo apelyido sa Kuadok. Si board member Krista Pinyol Solis sa uh, kalabot ni ining uh, kaso sa ASF ug kining uh, sakit sa saging uh, Panama nga uh, kinahanglan natong uh, bantayanan kay mao gyud nimo patay sa tong ekonomiya kung dili nato kini makontrol. kontrol. ng bayan. Tinig ng bayan. Sa Joy FM. Kikalipay yung dako ni Lina Jean Dumandan, taga Neo Ponte Vedra, Antipasco, Tabato. Ang iyang pagpatumar sa kidiake vitamin sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini o iya po ginahaplasan sa yaki liniment oil ang mga pinaakan sa lamo. For si pa inom yaki vitamin y yaki niya. Nga yaki oil. basta ng sa na Yan ang kidi vitamins o yaki liniment oil. Epektibo yun na sila mga higala. Busa, sula kulay ninyo. Mapalit sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet Frequently Ask Questions Asa mapalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sa yun rapang taon ang Panamox Antibiotic Caplet, tumod available kini sa tanang mga agribet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet Panamox antibiotic tablet proven and effective sa inyong mga manok kasi itya nag-a-aper sa kadaan paroy lanaw kung sa may muhang na experience sa paggamit ni mo sa panamog eh? ako may experience sa paggamit ako sa panamog katong manok na kong gisikon ba din wala may kaon pag, pag tumaro ka ng buntag hati paghahapon yung kaon din siya din hindi pa tumaro ko siya kanang wala kay kaon tulo ka adlaw or gaito siya din naulian ko siya gupag yung naong ito burot na burot ang naong ito eh? sayang kito lagi naghang tambag yung kaon siya ba? Panamuks. Panamuks. Okay, nakayo. Panamuks, girls. Parehas ako sa mga beginners. Ay, Victim okay. mo kayo, victim mo kayo. Padamox Antibiotic Tablet mapalit sa tanang AgriVet Store sa inyong lugar. If you are in Kira